Hello mga fans! At ngayon, magme-makeup ulit ako. Dahil dumating na ang mga in-order ko sa Shopee. Yay! In-order ako ulit ng eyelashes. What? Magnetic eyelashes. Order ako niyan. Pakita natin. Tapos ng liquid eyeliner na may stamp. Galing siya sa cat eye. At ngayon, itatry ko siya ngayon. Saka bumili rin pala ako ng ring light na maliit pang cellphone. Okay? Simulan ko na. In 3, 2, 1. All over the world, I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you, baby. Nothing on you, baby. I just want more of you. Your body is my cure. Magalit man, pero baby, di ka iiwan, that's for sure. Kanina pa kita hinihintay, nananabik na maawa ka ng kamay mo, baby,